Magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, last week hindi ko siya nakita eh. Ngayon excited akong tingnan. All the simplicity, Jesus period, mas powerful. Di ba po? Palakpakan po natin yung mga gumagawa niyan. Agad-agad meron na tayo agad na mensahe. Anyway, marami din pong salamat kanina sa sobrang ang sigla-sigla nyo in the beginning na pamagandang umaga sa inyo si Bench. Talaga po nararamdaman po namin yung excitement ninyo not only this Saturday after, uh, afternoon but the other uh, the afternoon uh, other afternoon po. Ang sigla-sigla po. Kaya uh, na magandang umaga kayo sa kami, sa inyo. Another thing is when you when you worship kanina grabe yung proclamation, ano? You proclaim, you declare parang baon na baon sa atin habang tayo nag-worship yung Jesus period week one pa lang yung naumpisa natin. And yet, in your conviction, in your proclamation, nandodon na kagad yung inyong paniniwala at pagtatalaga na si Kristo, period. Palakpakan niyo ang sarili niyo. 4 p.m. group. Uh, people, yan. Okay. Sino na nagpunta dito sa ibang bansa? Uh, ito yung na ano nyo, mamimit nyo. Ayan. Di ba po, pag nasa ibang bansa ka, sa airport ka, tapos, marami, pupunta ka kailangan sa immigration counter. Pumili talaga ako ng marami ang, at bahaba ang pila, at maraming counter. When you fly in to any country at doon ka sa airport, you will never, hindi mong, hindi mo pwedeng lagpasan ang immigration authorities this illustration na ito sa ginagamit ko ay illustration na napakinggang ko kay Pastor Steve Morel. I'll get the point mama yah kung bakit to ang binigay niya. Jaan sa immigration counter hindi ka pweding mamili. Sige sa sa, sa ganitong dami ano pipili mo yung pinaka maigsi ang pila. Kaso you don't have the right to, to choose. Kasi sabi ng immigration, papasok kayo sa bahay namin, sa, ka, sa bansa namin, kami ang authority. Kaya merong mga uh, counter para sa local. Kung Singapore yan, mga Singapore yan. Susunod, merong mga para sa atin, senior, pwede din naman. Meron din sa diplomat, meron din sa foreigner, wala kang choice. Pero, pag nakita mo ganun, Iyan, bagay na yan. Ang isipin mo, compare mo naman yan sa pagpumunta ka sa fine dining or restaurant. Dito naman, you have all the right to choose. Anong table? Sa malapit, sa malayo, doon? At talagang ibibigay sa'yo yan. Pipiliin mo, ayoko tong kadabinto, lilipat ako dito. Now, in this comparison, ang titi pupunta sa iyo sa restaurant ay yung waiter. Na all too respectful, sige po, anong gagawin? Kahit tinataray-tarayan mo yan, nakangiti pa rin sa, sa inyo po ba gusto? Ay, na naisip ko, iba na lang sa table na to, eh, hindi. Tapos wala silang magagawa yung decided, ayoko dito sa restaurant na to, lalabas ka. Balik lang ako sa immigration counter. Eto makakakita, uh, makikita mo. Look at the difference. Diba? Ito yung ay kaya ayoko sa airport kasi para naman laging umaalis no. Nakatakot ako sa immigration. Natatakot ako baka may hanapin sa akin na wala ako tapos hindi ako makapasok. Tingnan niyo sila, di ba? You don't have a choice. That is their authority, that is their territory. How do you see, see Jesus? Is he the waiter? or is he the immigration officer? Alam niyo po ba, sa pag-uusapan natin ngayon, we will see Jesus, the person, the God, that who He is. At alam niyo po, si Jesus ay ang ating authority in our life. And because we are talking to the Lord, It is not about us or our preferences, but it is our submission to Jesus Christ as the Lord. Nakwento ko na sa inyo dati ito. Meron na akong ina one to one. Nung nandudun na ako sa second chapter ng one to one at tinuro ko ang Jesus is Lord, ang sabi niya, gusto kong makita si Lord na nakasakay sa kabayo na commander at sinasabing, ikaw ay ang aking alagad. Ikaw ay ang aking soldier. Tuwang-tuwa ako sa kanya kasi medyo, eh, kala ko kailangan ko ipresenta si Jesus Christ na iba. Pero na siya mismo nagsabi, I would like to see Jesus. Sabi ko, siguro astig ka para makita mo ang higit na kaastigan ng ating Panginoon. This, at the second week of our Jesus period, we will be studying and make you understand the lordship of our Lord Jesus Christ. Ang title nga natin re receive Jesus Christ as Lord. Tayo po tayong lahat di ko po papabasa yu, papabuksan yung yung Bible kasi talawang verses lang baka mas mahaba pa yung pagbuklat ng Bible kesa dito. Kaya ito po ang ating verse let us also re read aloud.

of Jesus Christ, not just as a Savior, but as our Lord. Lord, even as we have this greater understanding, let us also embrace the reality into our life of your Lordship. Bless us in your word and myself in teaching this in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen and amen. Pwede na po kayong umupo ready na po ba kayong makita yung immigration officer? Joke lang. Ang sugit ng dating nun. Are you ready to just really understand and have a better look at Jesus as Lord? Last week, we talked about at nakita nyo naman ginamit ni Bench kanina sa communion about the preeminence or the supremacy of God in verses Colossians 1, 15 to 18. Nakita po natin yan. And very specific, naggaling yung preeminence nito ay nandoon siya, nakabalot siya sa truth of the gospel. In Colossians 1, 5 to B, of this you have heard before in the word of the truth, the gospel. Ito po yun, yung, yung preeminence ni God, nakaka capture dyan, yung yung truth or nakakapture ng gospel, yung preeminence of God, which has come to you as indeed in the whole world, it is bearing fruits and increasing as it is also does among you since the day you have heard it and understood the grace of God in truth. Nakita nyo po yung gospel na na-receive natin o just in case you have owned, first time yung manirinig yung gospel and doon yung truth and yung truth of God. Particularly, ano ba itong truth na ito? Yung preeminence niya. Pero dito sa pagkakatong ito sa second week ng Jesus, it will, all, babalik tayo sa unchanging simplicity of the main truth of the gospel and grace of God and zero into Jesus Christ is Lord. I am making myself so redundant para makita natin anong subject natin ngayon. When I was in pamantasan ng lungsod ng Maynila in 1984, this simple gospel of who Jesus Christ is ang aking tinanggap. Bilang galing ako, kung may 40 years ang naman ako. 40 years na yung ating anniversary. That was also the time that I was able to receive the gospel. Kaya nung nagpo 40 years celebration sila, napapakinggan ko yung apostolic team, those, those yung mga sinasabi nila ngayon. Those were the same thing that I received 40 years ago. It is the simple gospel of grace. Simple Christ and Jesus as Lord. Pag na natin ngayon yung Lordship of Jesus Christ, the person of Jesus Christ and His Lordship in all eternity. At ngayon sa series na ito, ako ay nag-research at tinignan ko nga, ano nga ba for the second look of the Lordship of Jesus Christ? Tatlo lang muna ang ipapakita ko sa inyo, but I tell you, this place, Jesus Christ, and His Lordship in the position of all creation from eternity to eternity. Hold your hands at makikita nyo kung sino si Kristo bilang Lord. This was according in Ephesians 3 verse 11. This was according to the eternal purpose. Look, Father's eternal purpose that He has realized in Christ Jesus our Lord. The whole spectrum of God's redemptive purpose ma-realize at matindi ang, ang, ang scope ay ang pagiging Panginoon ni Kristo. It is what's written by Paul in that the eternal purpose, pag sinabing eternal, mula pa sa dulo, hindi pa ninilika ang mundo, hindi pa nagkakasala ang mundo, hindi pa bumabagsak. Nandoon na sa plano ng Diyos na Jesus Christ is Lord hanggang sa realization on the day He died on the cross, nag-resurrection, at sa darating na panahon, Jesus Christ is Lord. Jesus Christ is Lord, is the rule of faith that guides all conduct and tests all doctrine of truth. Usap ang katotohanan pag hindi siya sa isisa, isa sa ilalim na Panginoon si Kristo, delikado ang katotohanan niyan. Anything less of Jesus Christ as Lord, delikado ang doctrine na yon. Kung may inakap ka rito si Kristo ay 50% Lord, that is not the gospel truth. Ano nung sabi niyan, kapag nabubuhay ang mundo kumikilos ang noo all creation na hindi si Kristo ang Panginoon, ang ang mundong 'yan ay delikado anong klasing mundo meron tayo. Paano din natrato ng mundong ito ang pagiging Panginoon ni Kristo? Iniinsulto delikado ang mundong iyan sapagkat basihan ng katotohanan, basihan ng anong dapat ikilos at isamuhay ang pagiging Panginoon Jesus. Jesus Christ is Lord is the summary of the whole Christian Confession. Ibig sabihin yung mga tinuturo natin, sinasabi natin, falls under the lordship of the Jesus Christ. If the church would not recognize Jesus Christ as Lord, that confession is not Christian, that confession is not biblical, that confession is not eternal truth. You may know that may mga simbahan at paniniwala relegated or marginalized the lordship of Jesus Christ. Another thing, Jesus Christ is Lord is to be the final confession of a reconciled universe. Kasi darating ang araw, ayon sa mabuting plano ng Diyos, ang lahat ay babalik sa unang mabuting plano ng Diyos. Ang matitirang mananatili ay kung sino man ang nagpasailalim at nabuhay sa pagiging Panginoon ni Jesus. Every knee shall bow, every tongue shall confess that Jesus Christ is Lord at the end of time, at the completion of the consummation of God's plan. Kaya well, We are beginning here Jesus is Lord and we look now Jesus is Lord But tayo don, the whole universe makikita i reconciling re regenerate ni God ang new heaven and new earth it is under again Jesus Christ is Lord Now let's go personal The person of Jesus Christ and his lordship in our lives sabi niyo, my life and my eternity. So ito pag-usapan natin. Kaya ito na yung ating text kanina. Anong sabi sa text natin? Therefore, as you receive Christ Jesus the Lord. Kit, alam niyo po ba, emphatic yung language dito ni ano? Ni ni, ni Paul. Empathic yung sabi, alam niyo ba? He gets all their attention and sabi niya, makinig kayo. Empathic because it it needs that great attention and understanding. Kaya therefore, yung ramdam na ramdam, di ba meron, huwag kayong maingay, huwag kayong maingay, may sasabihin ako. Di ba, biglang titingin kayo, ito yung, ito yung tono ni, ni ano, ni Paul dyan, therefore, ano nakalagay dyan, as you receive. Now, it's so, Paul is not just katulad kanina sa universe ko tinignan, sa buong mundo ko tinignan. Dito, tinitingnan natin as you, as I. Sabi ni Paul, nireceive mo ba siya? So, it's so personal. Ngayon, yung Lordship ni God ay pumupunta sa bahay natin, sa puso natin, sa pang-araw-araw natin. Is He, Lord? Sabi niya, therefore, as you receive Jesus Christ as the Christ the Lord, the emphasis is not Uh, hindi ko sinasabing siya, hindi siya Savior. Ano? I will have other time. And a lot of time before that we have learned and I thought and preached about Jesus Christ as Savior. Madaling paniwalaan yun. Sabi niya, si Kristo ay tagapagligtas. Ang hindi maniniwala sa kanya at hindi tatanggap sa kanya, ay mapupunta sa impyerno. Gusto mo ba? Ay di, ay ako yan. Hindi ko din binababa But this is not my topic. My topic is not just about Jesus being Savior, but about Him being Lord. Jesus the Lord and not a tentative small letter Lord. Kasi ito na yung mundo. Minsan ito na yung binebenta ng mundo para yung tao tumanggap. Nililiitan ng Lordship ni God. Nangyayari yan sa Colossians, nangyayari pa rin yan ngayon. And thank God we have the series that we settle down. Teka muna, how Lord is Lord in our lives. The Lord here is doubtless in the highest degree of the word Lord. Tiba meron din tayong tinatawag Lord kahit sa England may Lord sila pero hindi pa may hari pang mataas. This word na Lord is not all these people, not all these things na naglo-Lord over. Sino ba ang ngayon ang pinaka-Lord ng basketball? Sino ba ang pinaka-Lord ng OPA, ng mga K-pop? Si Saira ata. <laughs> But this Lord is the highest degree of the world not to be turned aside to another lord or another lord Jesus Jesus nga pero why i am this kasi babalik lang po ako i am been here nakita ko yung takbo yung wave ng christianity 40 years ago nakikita ko mula sa malaking panginoon habang tumatagal si God pagano na nang pagano binibenta na eh binebenta pinoproclaim na si Jesus Christ, oh, ayan, oh, kapit ka lang sa kanya, may baby case tayo. Hindi siya magagagalit. Kaya tuloy ang reaksyon ng mundo. Ang, no, ayoko Ay yung sinasabi mong Lord. Parang di namang magmamahal. Kailangan ituro nyo sa amin ng love. Hindi ko sinasabing Jesus is not with love. Pero with love and with His Lordship. Kasi kukuwain nila yung, yung love ni God, pero ako buhay ko para sa akin. They are inside the church. Pero usapang Lordship, saka na tayo mag-usap. In Acts, sa one-to-one -to, -one to, sa mga nag-one-to-one at naka-one-to-one na. Jesus is referred as Lord how many times? 100. But in, yung, sa yung pagiging Savior niya ilang beses? Two. Sabing ganon, in New Testament, ilang beses si Jesus Christ as Lord? 622. Samantalang as Savior, 24. Anong ina-emphasize dito ng one-to-one? -one? Anong ina-emphasize dito ng Bible? You have to take and to know Jesus as Lord. In Tagalog, siya ay Panginoon. Jesus Christ, therefore, as you receive Him as Christ, Jesus Christ the Lord, the Christ, even Jesus the Lord, nakita nyo po, yung dalawang term na ginamit niya, yung Christ po, ang ibig sabihin niyan sa Hebrew, ay sa Greek, Messiah. Sinabi niya to, in Christ, the Savior, the Messiah, tagapagligiras. Even Jesus, the what? They were proclaiming Jesus as the Messiah and so He is the Lord as well. You receive the doctrine of Christ but Jesus Himself. Hindi lang yung kanyang pag, uh, doktrina. Kanina baka konsepto lang yung sinabi ko dun sa Ephesians. Pero dito, pinag-uusapan natin He, Him as Lord Himself as Lord, as a person, as a being, as God na nagkatawang tao. Kaya there will be the person of Jesus Christ and His Lordship. There will be a relationship. Pwede naman akong turo ng turo dito about Lord at marami akong magandang exegesis. But if Christ is not Lord to my heart, I tell you, lumilipad lang ang mga sinasabi ko. Wala akong conviction kasi walang relationship with Christ as Lord. How can I preach? How can we share God in His being the Savior and the Lord if we don't have that intimate, growing relationship with God, especially as Lord? Tingnan nyo yung relationship ni Peter kay Jesus Christ. The first time na siya ay nung siya ay uh, hini, ano ba to? Ini-evangelize ni Jesus Christ. Ano siya? Prefisherman fisherman siya. Tapos wala silang huli. Sa Luke, biglang nagkauli sila because of Christ. Nagkaroon ng himala ng miraculous uh, fishing. Anong sabi ni Peter nung mat recognize niya? But when Simon Peter saw it he fell down at Jesus knee saying depart from me for I am a sinful man oh lord Kita niyo po yung conviction ni Peter at nakita niya yung karumihan niya sabi niya lumayo ka sa akin But he recognized Lord Peter po ito and also at the same time that the Lord made the miracle of a harvest of fish. Sabing ganon sa John 21, that disciple whom Jesus loved, therefore said to Peter, "It is the Lord, ang ating panginoon." When Simon Peter heard that it was the Lord, he put on his outer garment for he was stripped for and threw himself into the sea. Grabe yung respeto niya kay God. Gabi yung una, yung kayang recognition of the Lordship of Jesus Christ, napaupo, napaupo siya, sumunod naman yung respeto. How do we respect and pay attribute to our Lord Jesus Christ? Peter na to. Wala ako sa kalingkingan ng ginawa niya sa lahat ng mystery na binigay sa kanya ng Diyos, sa mission niya sa mundong ito. Yet, pag Jesus Christ ang pinag-uusapan, He is Lord. Lalo naman si Paul. Anong description ni Paul in terms of his relationship with God, Christ? For this reason, I, Paul, what? A prisoner of Christ Jesus on behalf of you Gentiles. Diba? ba? This is Paul. Yung mystery ng, ng, ng gospel from the Old Testament, ni-reveal kay Paul. Naku, buti nga sa panahon ni Paul yun. Sa ngayon, <laughs> yung ni-reveal sa tao, kaya yabang ng mga tao. But look at Paul, in the mysteries of all mysteries, revealed to him, hindi siya nagyabang. Anong sabi niya? I am God's prisoner ako'y nakakulong, binihag ni Kristo. What a humility, what a recognition and acknowledgement of the Lordship of Christ. Therefore, I want you to understand that no one speaking the Spirit of God ever say, Jesus is a curse and no one can say, Jesus is Lord except in the Holy Spirit. Alam nyo, pag nabanggit mo na Jesus is Lord. The revelation comes from God. At yung banal na spirito ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan. Sabi ko, Lord, ang daya mo naman, inuna mo, nagpo-worship pa lang kami. <laughs> Kung makakonvict kayo, wala na dapat preaching. Kanina, Lord, bakit, bakit nila, Declare yun. Grabe, declaration yung kanina. I will put my trust in. Grabe, that's lordship of God. It is only by the power of the Holy Spirit working in us as a corporate church na nagsasabi sa atin. Napaiyak na nga kayo, di ba? All because we can never and be boastful about, I cannot be boastful about, I know this. I know who Jesus Christ is. No, unless it is the conviction and it is with the revelations at nabubukas natin ang ating bibig. Salamat sa banal na spirito, binigyan na tayo ng kapangyarihan at karapatang magsabing, Jesus is Lord. We are baptized with the Spirit of God by Jesus Christ Himself. And thus, with the same Spirit, did us to what? Submit to His Lordship. Walang isa man dito magmamalaki. Pastor, tama yung pinipreach mo about the Lordship of God. Ako nga, Lord na Lord ko siya. Kuya, asta mo pa lang parang ikaw ang Lord. But I tell you, no one here, it is only With the anointing. And the last week, sabi ni JT Bench, let's pray, let the Spirit of God's Lordship be with us. Sabi ko, ano yun? pag yun na, ah. parang ganun. Yung pala tama. For us to proclaim and declare the Lordship of God is only by the Spirit of God because Jesus Himself will put in our spirit that indeed He is Lord. Pasalamat tayo sa Diyos minsan pumapalpak tayo, but still, it is the Spirit of God that will make us understand and even submit to the Lordship of Jesus Christ. And dahil dito, carry on into our lives. It's not only lip service and proclamation, but it is in our life. Okay, moving on na tayo sa second verse. Therefore, as you receive Christ Jesus, the Lord, so walk in Him. Ano ibig sabihin niyan? Walk in Him. Sino gusto mong kasama? Gusto mo bang kasama yung ayaw mong kasama? Kaso wala kang magagawa, siya ang nabigay sa yong kasama. Di ba? Eh, di ba pag naglalakad ang barkada, takapili ka, ito, lalo na kung crush mo ganyan. Yung gusto mong kasama. Di ba? There is so much in the walking about life and, and associations and relationship. Kaya nung sinasabing walk in Him, it's about living in harmony with Christ. And it's, ang kasama mo, Lord, hello. Kaya pag sinabi mo kang dyan dumaan, huwag ka dyan lumiko, kasama mo, Lord. Di ba, Lord siya? So walk in Him. Ay, dito ako, ako Lord eh. Tinawag mo pang Lord. Iba yung direction mo. Let us, let our actual life be guided and be guided By the Lord we receive. To walk under His Spirit, His leadership, by His direction, and teaching, and through His assistance. Kita nyo yung submission, yung reliance, lahat kay God. Direction ni God. Assistance ni God. Teaching ni God. Word fulfilled nga yung second song natin eh. At anong sabi? Kinig na kinig ko. Bench. And si ikaw ba o si yung ano sinabi niya, and the word fulfilled in Jesus Christ. So kung si Jesus Christ ang word, ang Lord natin, yung word niya ang ating direction at teaching prinsipyo sa buhay. But I tell there's a lot of blessing with that. Rooted and built up in Him. Ano ibig yung rooted? Rooted, pero may imagery ka ng puno. Ang puno, habang malalim ang ugat, maganda ang tindig. Ala, kahit aw, ano, bumagyo, nakatayo pa rin. Ang mga punong maganda ang ugat. Ang pagkakatanim sa, sa kanyang ugat is like a continuing process of growth. Kasi yung ugat, yung puno lumalaki. Kapag ang ugat mo nasa lordship ni God, lalagu ka. Kuya, wag namang 10 years na para ka pang one to one. Why is there so much and less growth? Check the rooting in who God is, in the lordship of Jesus Christ. I tell you, na nauunaan ko na yung sarili ko. I tell you, may building kasi. Yung building naman, yung foundation, yung grounding. Pag sinabi naman ng building, kanina, lumalaki, tapos namumunga, lumalago. Yung building naman, built up in him, that's stability, right? You want to be strong? Of course, this is not a hassle-free life. May challenges pa rin. But despite and in spite of the challenges, we become so strong because we are grounded in the Lordship of Jesus Christ. Ang tao at ang Kristiyano, si Jesus ang Lord, mas matatag kesa si Jesus Christ ay parang Lord lang. Stability and endurance, ibig sabihin despite the storm. Kanina, parang ang gusto ko na mag-segue dito. Nag, first class day kami, first week namin sa Purple Book. And I introduce why it is foundation class. Ito na yung tinturo ko. Diba? May magandang ano. May magandang building. Pero fasad lang. Kasi, nung lumindol, kaperaso lang yung lindol, bumagsak siya. Anong masama? Yung foundation. Kaya nung ano sinasabi ko sila, oh sige, magagagawa ko good foundation na building example. Look at the old buildings. World War II pa, nakatayo pa rin sila. Because yung foundation nila, kaya nga sila old. They stood the test of time and struggles and everything. All because they were root, the the foundations is so much alam niyo po ang tagline namin sa dakilang katapatan, mga senior to. Kaya dakilang katapatan. Kaya ka, ang sabi nung MC namin na young adult, sabi niya, yun po, talaga po, para pag nakikita namin, sana dumating kami sa panahon na, na tapat pa rin kami kay Lord. Kaya habang sumasayaw kami, sinasabi namin, God is faithful. All because we will be grounding ourselves and to be enduring and stable because we are grounded in the lordship of Jesus Christ. Let me talk about church in this part. Yung ru, minsan daw may mga ano puno na pataas. Parang ang liit ng ano ng ng ano trunk. Parang parang tingting -ting na maliliit lang pwedeng masira. Kaso ang dami nila magkakasama sila. Tapos, hindi naman kasing la lalim yung ugat nila katulad ng ugat ng mangga. Pero makikita mo yung ugat nila. Alam niyo kung bakit nila strong? Yung ugat nila magkaka. Kaya sila lumalago. Look at you now. Let our root be rooted with each one another na Lord si God. Nagsasama-sama tayo. Kaya alam niyo po in-establish namin yung community na tayo magkakakilala. Inaarang kayo kasi parang, yung ugat mo, sa yung ugat ko, sige, magtulong-tulong tayo. You will never know that you need that person. Para lalo kang tumapitag sa iyong pananampalataya. And like the building, anong building? Diba, we are stone fitted together. May ambag tayo. Anong silbi ng isang stone na nakatapon sa labas? Pero pag kahit maliit yan, isasama yan, magkakadikit tayo, meron tayong building. At ang ating foundation ay walang iba kundi si Christ and established in faith. Vice versa yan eh. Faith in his Lordship keep us rooted and built up and vice versa. Ibig sabihin yung pagiging rooted and built up natin na establish yung faith natin. Pag-establish yung faith natin kay God, rooted and built up tayo. Jesus period pa rin. It's all about God with our faith with the strength of our faith with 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 our continuing faith our faith personal and communal as a church our submissive uh, our submissive personal reliance on our lord would strike our root downward palalong lalalim and compact our structure pataas at ang ating object of faith ay walang iba kung hindi si Kristo. So it would make us continuously more stable and always growing Jesus, period. Ang pananampalataya lamang ay walang iba kundi sa pagiging Panginoon ni Kristo at ng Kanyang salita. In at the end, just as you were thought, abounding in thanksgiving. But biglang nagkaroon ng Thanksgiving. This is about gratefulness. Di ba magpapasalamat ka? Kaya Thanksgiving, grateful ka. Tinagalog ko, utang na loob. Parang ayaw kong <laughs> grateful na lang kay God. <laughs> Meron ako hindi din, basta tinagalog ko, yun ginawa ko. Thanksgiving is faithfulness and reliance to the Lord Jesus Christ. Bunga nito ng faithfulness at pagtat pagtitiwala bunga niyan ay lagi kang magpapasalamat kay God. Gratefulness is sacred at ito ay siguradad natin para ma-hold natin in satisfaction sa ang pagiging Lord ni Jesus Christ. Wala ka nang hahanapin pang ibang Diyos. Wala ka nang hahanapin pang ibang Panginoon. Kasi grateful ka. Grateful ka ba sa misis mo? Huwag kang maghanap ng iba. Grateful ka ba sa, sa pananampalataya mo kay Kristo? You know I have to look for another Jesus. Kasi you're grateful. At pag grateful ka, anuman ang nangyayari sa'yo, tinagtitiwalaan mo si God. Tapos meron sa'yo, yung maliliit na bagay, salamat kay God. Yung malalaking bagay, may talon-talon pa. Salamat, Lord. Let me do this in the vernacular Tagalog. Wala nang nakakasiguro sa patuloy na pagpapasalamat at gratitude niya kay Kristo, kundi ang sino mang kumikilala sa pagiging Panginoon ni Jesus sa buhay niya. It is very important that we are grateful and always thanking God. Pag nawala na ang gratefulness, nawawala ang joy. Nawawala ang satisfaction and contentment kay God. Pero contento tayo kay God, fulfilled tayo kay God, God is so much to us. Maliit, wala, o malaking pagpapala, wala pa rin nagpapalit. Jesus is Lord. Worship team, punta po kayo. Ngayon po, this Sunday, I really uh, um, decided or uh, planned at this time, when we are talking about Jesus' Lordship in our life, at sana naliwanagan kayo, and this time, embracing yung ating papanalangin. If, at this time, you still need to accept the Lordship of God. After hearing all these things, at ang sabi mo, Lord, oo nga, no? Oo kaya, yung Lord mo kay Jesus Christ, small letter L, small letter J, this time, it's a time to really go face to face with you.